Masarap ang corn dog. Ang corn dog. Corn dog. Ang corn dog, Madambaw. Street food. Sige nga. From Qatar. Pangasinan. Masarap ba ang hotdog ng Qatar? Natikman ko na. Tira, Nag-vlog naman ah. corn dog. Paano nung lasa? Tira, i-bite mo na kasi. Ayan. Anong lasa, madam? Masarap ng fish. Ah? Masarap. Ano? Masarap. Tingin yung loob. Ano ang juice siya? Ganun. Cheese lang talaga siya. Laki din. Yung dalawa, nasa na yung dalawa? Nagbabarbecue, diba? Yung dalawa nandun, nakikichismis. Ang daming cake. Masarap yung fish. Nakalasa ko yung college. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat